Kumusta po kayo mga ginigiliw kong tagapakinig? Muli po ay narito tayo para sa isa na namang kwento ng kababalagan. At tulad po ng dati ay hangat ko pong lagi na sana'y abutan po kayo ng pagtatanghal na ito na nasa mabuti pong kalagayan, ligtas sa anumang uri ng kapamakan at karamdaman. Magandang gabi po sa iyo, Sir PB. Ako po si Vince at isa rin ako sa inyong masugid na tagapakinig. Gusto ko lang sanang ibahagi sa inyo yung personal kong karanasan. Nangyari po ito taong 1993 doon sa aming probinsya. Mayroon akong pinsan na kasundong-kasundo ko talaga at lagi kaming magkasama. Siya ay si Kuya Digoy. Diego kasi ang tunay niyang pangalan. Mas matanda siya sa akin ng 4 na taon. Kumbaga ay para niya akong sidekick. Madalas nga kaming kinakantsawan noon ng aming mga magulang na para daw kaming tuko sa isa't isa. Minsan ay napagkasunduan namin na dumalo sa isang sayawan. Pista kasi ng katabing bayan namin. Nang dumating yung araw ng sayawan ay pormang-porma kami pareho. At masaya kaming dalawa na nakipagsayawan sa mga dalagang naroon. Hanggang sa may makausap si Kuya Digoy na sa tingin ko ay tinamaan siyang talaga dahil halata ko sa kanyang mga kilos. Mabait naman yung babae. Nakipag-usap ito sa pinsang ko at nakita ko pa ngang masaya sila pareho habang nagkukwentuhan. Nagpakilala itong aya kay Kuya Digoy. Nag-alok ang pinsan ko noon na kung papayag ito ay amin na siyang ihatid. Pero tumanggi si Aya at sinabing mayroon siyang mga kasama. Bago sila naghiwalay ay narinig kong tinanong ito ni Kuya Digoy kung maaari pa raw siyang makapamasyal sa kanila. Nakita kong tumango yung babae at nagpaalam na si Kuya sa kanya. Nang pauwi na kami ay masayang masaya ang pinsan ko. Hindi pa kasi ito nagkaroon ng karelasyon kahit na minsan. Wala itong tigil sa kakukwento ng mga bagay-bagay tungkol kay Aya. Madaling araw na noong mga oras na iyon. Siguro sa tansya ko ay mag-aalas 3 na ng umaga. Pag alis namin sa sayawan ay dinaanan namin yung aming iniwang ilawan. Bali itinago lang namin iyon sa masukal na bahagi na nasa gilid ng daan at tinabunan ng halamang naroon. Malayo-layo pa ang lalakarin namin. Pero wala namang problema dahil sa sanay na kami. At naririnig din namin yung mga boses ng ibang mga dumalo sa sayawan sa may aming likuran na mga pauwi na rin sila. Huminto kaming sandali ni Kuya at nagsindi kami ng sigarilyo. Nanunuot kasi yung lamig ng simoy ng hangin na banayad lang na dumadampi sa aming mga balat. At nang makapagsindi na kami pareho ay nagpatuloy na kami sa paglakad. Mga ilang minuto pang paglalakad ay hindi na namin naririnig
yung mga boses sa aming likuran. Naisip naming marahil ay lumihis na sila ng daan. At kasunod doon ay bigla namang namatay yung aming dalang ilaw, na ikinagulat talaga namin iyon dahil wala namang malakas na hangin. At hindi naman kasi basta-basta mapapatay yung muron na iyon na aming dala ng hangin. Kung kaya nagtaka talaga kami, para bang hinipan iyon. Iyon yung pakiramdam namin ni Kuya Digoy. Kaya nga narinig ko siya na napamura at sinabing huwag kaming paglaruan. Muli niyang sinindihan yung aming ilawan. Pero nakakailang hakbang pa lamang kami ay bigla na namang namatay iyon. Na sa pagkakataong iyon ay narinig talaga niya yung tunog na mayroong umihip. Pero wala naman siyang nakita nasa malapit niya. Kaya natigilan na kami. Pareho na naming inilabas yung aming dalang balisong. Dati kasi ay hindi talaga kami nawawalan ng balisong sa katawan kahit saan kami magpunta, bilang proteksyon na rin para sa amin. Marami na kasing nangyari doon sa aming probinsya na hindi maganda. Kaya lagi talaga kaming may dalang kargada. Iginala namin ni Kuya yung aming mga mata at nakiramdam kaming mabuti. Sinubukan niyang sindihang muli yung aming ilawan hanggang sa may makita kaming tao sa di kalayuan. Naroon ito sa unahan ng aming daraanan. Masama na rin ang kutob ko nung mga sandaling iyon. Hindi kami kumilos. Hinayaan lang namin na siya ang lumapit. Pero napansin namin na tila hindi rin iyon umaalis sa kanyang kinatatayuan. Dahil doon ay naisip namin na lalo lang kaming matatagalan kung hindi kami kikilos. Kung kaya kami na ang naglakas loob na lumapit. Inihanda namin ang aming mga sarili. Narinig ko rin na nagsabi si Kuya Digoy na maging alerto daw ako. At nagpatuloy na kami. Nakabukas na noon yung aming mga palisong. Habang papalapit kami ay hindi namin inaalis yung aming paningin doon sa taong iyon. Pero nang mga ilang dipa na lang yung layo namin ay nagtaka kami at nagulat nang ang makita naming naroon ay isang nilalang na hindi kami pamilyar. Kaya nasabi kong hindi iyon pamilyar sa amin dahil sa alanganin iyong baboy at alanganin din namang aso ang itsura noon. At nakapagtataka na para bang biglang naglaho yung tao na aming nakita at napalitan nung kakaibang uri ng hayop na iyon, na sa isang iglap ito ay nakapagpalit anyo at nakatatawag talaga ng pansin yung mga mata nito na nagbabaga sa pagkapula. Sa mahinang boses ay sinabi sa akin ni Kuya Digoy na iyon daw ay isang aswang. Nagpatuloy lang kami sa paglakad na hindi namin inaalis yung aming pagkakatitig doon
sa aswang. Naisip kasi namin na baka bigla na lang kami nitong sunggaban. Kami na lang ang umiwas ng bagya dahil sa nakahambalang ito sa aming daraanan. Nanatili lang iyon sa kanyang kinatatayuan. Pero nakatingin din ito sa amin na nang bahagya na nga kaming nakalampas sa kanya ay pumihit din ito at sinusundan kami ng tingin. Nang may higit na sa 15 tipa ang layo namin sa aswang na iyon na nag-anyong hayop, ay may namataan kaming 2 tao na nakatayo sa magkabilang gilid nito nang minsan pa kaming lumingon. Kaya naisip namin ni Kuya Digoy na may mga kasama pa pala iyon. Bali 3 lahat sila. Halos pa umaga na nang dumating kami sa bahay nila Kuya. Doon na rin ako nakitulog muna sa kanila. Na habang hindi pa kami dinadalaw ng antok, ay aming napagkwentuhan yung mga naranasan sa pagdalo doon sa sayawan. At sa kabila nung nakakatakot naming karanasang iyon, ay hindi maitago ni Kuya Digoy yung kanyang kasiyahan dahil sa pagkakakilala nila ni Aya. Sabi niya sa akin, isang araw ay pupunta daw siya kanila Aya at samahan ko raw siya. Tumango naman ako at sinabi kong syempre akin siyang sasamahan. Ilang araw ang lumipas. Sa tuwing magkasama kami ni Kuya Digoy, ay bukang bibig niyang lagi si Aya. At ramdam ko na hindi na ito mapakali at gusto na talaga na makita muli yung dalaga. Nais na niya talagang puntahan ito sa kanilang bahay. Kung kaya nga, hindi na ako nagtaka nang makaraan lamang ang ilan pang mga araw ay nagyaya na ito sa akin na bumisita sa bahay nila Aya. Bali mula sa amin ay pangalawang bayan pa iyon. May madaraanan pa kaming isang bayan bago ang sa kanila Aya, kung saan kami dumalo ng sayawan. Sinubukan naming maging maaga para abutan yung pagdaan ng jeep, pero bigo kami dahil nahuli daw kami ng ilang minuto. Sabi nung aming kakilala na nakatira sa gilid ng kalsada, nakadaan na raw yung jeep nang may halos 10 minuto na ang nakalilipas. At dahil sa masiding kagustuhan talaga ni Kuya Digoy na makapunta kanila Aya, ay napilitan kami maglakad na lamang. Pero sa bundok kami daraan, iyon yung aming babaybayin dahil napakalayo naman kung sa kalsada pa kami daraan. Dumating kami doon sa mismong baryo nila Aya ng pasado 1:00. Tirik na tirik ang araw, kung kaya pawisan kami kapwa ni Kuya Digoy. Bago yung sa kanila ay may nadaanan kaming bahay at doon kami nagtanong, kung kaya nalaman namin yung mismong bahay nila Aya. Pero nung nasa harapan na kami ng kanilang bahay, ay napansin kong biglang kinabahan si Kuya Digoy. Kung kaya ako na ang nagtawag sa mga taong nasa loob at bumati na rin ako ng magandang araw. Lumabas si Aya na kasama ang kanyang ina. Medyo nagulat pa nga ito nang makita niya kami ni Kuya. Hindi niya kasi talaga inaasahan yung aming pagdating.
Nang mapasulyap ako kay Kuya Digoy, ay kita ko ang kislap sa kanyang mga mata. Maging yung kanyang kasiyahan. Yung nanay naman ni Aya ay tahimik lamang na nakamasid sa amin at nakikinig. Pinapasok nila kami sa kanilang bahay at binigyan ng tubig. Napansin kasi nila na pawisan kami at halatang pagod dahil sa layo ng aming nilakad. Habang katabi ko si Kuya ay di ko maiwasang igalang aking paningin sa loob ng kanilang bahay. May kakaiba akong pakiramdam pero hindi ko matukoy ng tiyak noong mga oras na iyon kung ano. Napansin kong nagkakailangan pa silang pareho. Parang bumalik sila sa simula. Kahit pa nung huli na sila ay nagkausap, ay kapwa na sila nagkakatuwaan at parehong masaya. Nung puntong iyon, ay pareho silang naghihintayan kung sino ang unang magsasalita. Kaya naisipan kong magpaalam na lang muna sa kanilang dalawa. Hinayaan kong magkasarilinan sila. Naupo ako dun sa labas ng kanilang bahay. May malaking puno doon ng duhat na malapit lamang sa kanilang bahay at ginawan iyon ng upuan paikot. Nilibang ko na lang muna ang aking sarili sa pamamagitan ng paninigarilyo. Maya-maya ay may nakita akong mga taong parating. Kaya tumayo ako mula sa pagkakaupo bilang pagbibigay galang. Nakita ko kasi na ang kanilang tinatahak na direksyon ay papalapit sa akin. Kung kaya naisip kong mga kaanak sila ni Aya. At hindi nga ako nagkamali dahil nung huli ay nalaman kong tatay pala niya yung isa, habang mga kapatid naman niya yung dalawang lalaki. Nang makalapit na sila sa akin ay bumati ako sa kanila. Pero wala man lang akong narinig na anumang tugon. Hindi nila ako pinansin. Na para bang wala silang nakita at narinig. Habang yung isa sa mga kapatid naman ni Aya ay iniwanan pa ako ng isang napakasama at matalim na tingin. Kaya nakaramdam ako ng pagkailang. Hindi na ako naging komportable. Nag-alala din akong bigla para kay Kuya Digoy. Kaya mula sa kinatatayuan ko ay sinilip ko siya. Nakita ko nakatayo siya na tila kausap yung mga dumating. Di nagtagal ay nakita kong umupo na rin si Kuya. Dumiretso naman yung tatay at dalawang kapatid ni Aya sa kanilang kusina. Naisip kong marahil ay noon pa lamang sila kakain ng tanghalian. Kung kaya naisip ko rin na kaya pala mainit ang kanilang mga ulo. Maya-maya ay lumabas ang isa sa mga kapatid ni Aya at niyaya niya akong kumain. Nalaman pala nila na hindi pa kami nagtatanghalian. Pero hindi naman ako nagugutom noong mga oras na iyon. Ewan ko ba, nung binata ako ay hindi ako palakain. Basta may sigarilyo lang ako noon ay ayos na sa akin. Pero mapilit talaga yung kapatid ni Aya at kanya akong pinapasok na muli sa kanilang bahay. Pagpasok ko ay naroon na si Kuya na nakaupo sa gilid ng mahaba nilang mesa. Tumabi ako kay Kuya Digoy. Kaharap namin yung tatay at mga kapatid ni Aya. Nagsalita ang tatay ni Aya na kumain na raw kami. Pero ipinagpaunan niya na medyo matabang yung kanilang pagkain.
dahil sa naubusan daw sila ng asin. Nang marinig ko iyon, ay parang may kung anong hindi magandang bagay na pumasok kaagad sa aking isipan. At sa palagay ko ay ganun rin kay Kuya Digoy. Dahil saglit pa kaming nagkatinginan na napasulyap kami sa isa't isa. At alam ko sa aking sarili na may ibig din siyang sabihin. May kahulugan yung mga tinginan naming iyon. Sa palagay ko ay naalala rin niya yung isa sa paborito naming kwento ng aming lolo. Marahil ayun din ang kanyang naalala nang marinig ang mga sinabi ng tatay ni Aya. Mayroon kasing ipinahagi sa aming kwento si lolo tungkol sa kanyang mga naging karanasan pagdating sa mga aswang. Naayon sa kanya, ang isa sa pinakamabisang pangontra sa mga aswang ay ang asin. Kung kaya, hindi umano naglalagay ang mga ito sa kanilang mga pagkain. At dito po, pansamantalang nagtatapos ang ating kwento. Muli, sana po ay inyong nagustuhan. At naway patuloy niyo pang subaybayan ang karugtong ng kwento po nating ito. Dito lamang sa Mga Totoong Kwento ng Kababalagan. Maraming salamat po at hanggang sa muli.